Lagyan ko ito ng, since hindi pa siya fully dry, lagyan ko ito ng water para ma-clean siya ba tingnan ang surface niya. Ito ang gamitin ko, water, to clear the surface. Finish na siya. Clean the surface. Ang ginamit ko mas faster ito, sponge and water, pero pwede rin yung mga kamay mo, water and mga kamay mo. Kapag dry na kasi, yung pwede gamitin mo sandpaper to clean the surface. Ayoko yun kasi mas dusty. Pininturahan ko. Ito ako sa back. Yeah. See? And then after, sa front naman. Ngayon, ang gagawin ko ay maglagay ng polyacrylic para protect ba. See. Wait. Tapusin ko to and then later sa front naman. Basta yun. Yung after ng paint, pag na-dry na, ito na ang result. Ang ganda, diba? See? Shine, shine, shine.